signed Proclamation number 1081. Natahimik ang ingay ng tunog sa himpapawid. Nagdeklara na pala ng martial law. At dito nagsimula ang pagwawakas ng karera ni Pat sa radyo. Pare, kailangan na natin makalis dito. Nagdeklara ng martial law si McCoy. Paano na yung trabaho natin, Tol? Bahala na, pare. Kailangan na natin umalis dito. Kayo na lang ba yun? May trabaho to ah. Kailangan natin umalis. Bilisan na natin, baka maabutan pa tayo dito. Pero nakulong din si Pat dahil sa kanyang mga komento sa radyo laban sa gobyerno. Pinaglalaban ko lang ang karapatan namin. Lalabanan yung gobyerno? Paano mong sinabing pinaglalaban mo ang karapatan mo? Ha? Hindi po kami sanay sa... Saan? Nagapos po kami. Paano nakagapos? Mamuhay kayo ng maayos. Pwede ka naman mamuhay ng maayos eh. Hindi ka na babalik dito, ha? Maraming salamat, sir. Sabik na ako makita ang pamilya ko. Sa wakas, laya na ako. Nang mawala ang karera bilang radio commentator, sinubok na lang niya ang ibang larangan alang-alang sa kanyang pamilya. Nagtrabaho siya bilang isang insurance agent. Monthly po na ihuhulog nyo, 300 lang po yan, sir. Pupunta po kayo sa bank na... Pero kahit puno ng kadagumpayan, pakiramdam niya isa pa rin siyang talunan. Hanggang sa matagpuan niya ang sarili sa pamamagitan ng isang kaibigan. Kaya lang, di ko naman nakikita yung sarili ko sa mga ginagawa ko. Parang walang sense. Alam mo, ganyan ako na dati eh. Pero nung nagsimula akong mabasa ito, napakalaking tulong. Kung gusto mo, papahiram ko sa'yo to. Ibig mo sabihin, dati naranasan mo rin itong mga naranasan ko? Oo, mas mabigat pa dyan. Umpisa nang nabasa ko to, gumaang at nagkaroon ng kasagutan. Ito ang nakatulong sa'yo? Napakalaking tulong. Mukhang mahihirapan ako eh. Pare, sabay nating pag-aaralan. Nabigyang saysay ang buhay ni Pat nang makilala niya ang Diyos. Ang dating aktivista, naging aktibo sa pagpapahayag ng salita ng Diyos. 1996 nang nagtungo si Pat sa Hawaii. Marami sa mga Pilipinong naninirahan doon ay nangangailangan ng kalinga ng isang simbahan. 1997 naman ay naging mission director ng Emmanuel Fellowship kung saan nakita niya ang sarili na magamit ng Diyos upang maabot ang sinasabing unreached people, mga taong hindi pa nakakarinig ng magandang balita ni Hesukristo. When I was pursuing the world, you know, you heard of my activist days, it's just like going back. Come on, let's go. Bagamat nasa Hawaii na si Pat, patuloy pa rin siyang nagmimisyon dito sa Pilipinas. At isa sa mga natulungan niya ay ang mga badyaw sa Cebu. Na-impress sa aking isipan na yung katuparan ng Revelation 7:9, and I saw a great multitude of people, tribes, and languages, and no one could count, worshiping before the Lamb. Like wherever God would send me, my wife and I would be ready to go. Sa haba ng kanyang serbisyo sa Diyos, maaaring para sa ilan, pwede na siyang magretiro. Pero para sa 72 taong gulang na pastor, ni sa hinagap, hindi niya ito iniisip. I'm now living
practicing yung 2 Corinthians 5:15. And He died for all. Jesus died for all. So that those who live should no longer live for themselves, but for Christ who died and was raised again. I love the life of Pat. It's so fruitful. Just like the Apostle Paul, sabi niya, you know, to live is Christ, to die is gain. Either way, if I continue living, I'm going to serve Christ all the way. And when I die, I'm going to be with the Lord Jesus Christ. So either way, I win. Amen. And beautiful story also. Lahat na po ng success nasa kanya na. But you know, sabi niya, wait, parang kulang, parang hindi pa rin masaya. And I remember a writer once said, there is a God-shaped hole in every man's heart and no one can ever complete that, only God. Kahit isaksak sa'yo ng buong mundo, lahat ng bagay dito Kulang sa mundo. pa rin. Kulang pa rin. But it is just God who can, you know, complete you. And now He is reaching out the unreachable. Tama. Amazing. And you can see that life, that Pat is so fulfilled with the life the Lord has given him. Do you know that God has never left us alone in our struggles? Even when we think we cannot feel His presence, He is there. He was alongside us and within us, working through us, giving us the desire, the power to do what pleases Him. The Apostle Paul in the book of Philippians chapter 2 verse 13 says, "For God is working in you, giving you the desire and the power to do what pleases Him." Sa wikang Tagalog, sapagkat ang Diyos ang nagbibigay sa inyo ng pagnanasa at kakayanang maisagawa ang kanyang kalooban. The secret to a changed life is submission to God's control. Allow Him to work through you to change your heart's desire to what pleases Him. Thank you all for watching. We hope that you have been inspired and given hope by all the stories we featured on the show. Our online voting for tonight's finalists will be open till next Monday. Vote now on your favorite story. God bless you more and more.